Hi guys! Welcome to my YouTube channel at for today's video, ang gagawin ko ay sasagutin ko ang ilang mga katanungan ng aking mga commonly friend kung papaano daw maging isang vlogger, mahal ba ang pagiging isang vlogger, anong mga apps ang ginagamit, at papaano daw mag-edit. Yan. Ilan sa mga yan ay akin ding mga katanungan noon na kung saan habang ako ay nag-YouTube, surf lang ako ng surf, tapos napunta ako sa isang tutorial kung paano maging isang vlogger o YouTube content creator. So, inaral ko siya ng inaral hanggang sa natutunan ko at this time, yaman lang din naman na nag-uumpisa pa lang din naman ako sa YouTube, ay ako na ang magbibigay ng tutorial para na rin sa iba, sa ilang mga gustong maging part ng YouTube. At hindi lang ito dahil gusto mong kumita sa YouTube. Dahil dapat ikaw ay passionate. Marunong ka sa YouTube. Diba? Mahal mo yung ginagawa mo, masaya ka sa ginagawa mo. Kasi sa pagiging isang vlogger, dapat ay confidently proud sa sarili mo. Kasi ang laman ng mga content na ito ay lahat ay ikaw. 'Di ba? Kaya simula noon, sabi ko, bakit hindi kaya ako gumawa ng sarili kong account sa YouTube na kung saan meron naman akong content, which I have a cooking, DIY, business, and lifestyle. Everything is all about my personal experience from the past and up to the present. Hindi lang yon dahil gusto ko rin kasi i-showcase ang aming probinsya, gaya ng pang-araw-araw na pamumuhay, mga hanap buhay, at kung anong klaseng lugar ang meron sa amin. At pagdating ng araw ay kung sakaling ako ay papalarin dito sa YouTube, ay sila ang aking tutulungan kung saan para mas mapalapit sa kanila ang modernisasyon na buhay, hindi lang yung sa bukid, maging sa syudad na rin. Ayon. So ngayon ay umpisa na natin sagutin ang ilang mga katanungan gaya ng papaano maging isang vlogger. Yan. Sa pagiging isang vlogger, unang-una dapat ay kakaiba ka. Ano yung pagiging kakaiba mo? Yung tipong natalon ka sa building, naakyat ng puno. Hindi yon, not just like that. Wow, English. Wow! Ang pagiging isang kakaiba mo, ibig sabihin, ikaw ay merong exceptional talent. O ikaw ay talented. O, di ba? Halimbawa, marunong kang magluto, mahilig kang mag-travel, mahilig kang magkakain, mag-food adventure. O kaya naman ikaw by profession. Ano yung by profession? Halimbawa, ikaw teacher, doctor, businessman, architect, etc. Kung ano-ano pa. Pwede mo yung maging content sa iyong account o sa content, YouTube content, ganon. Pwede yon. Kasi halimbawa na lang ng doktor. Sa doktor ay pwede kang maging content ng health tips. Gaya ni Doc Willie Ong. Diba? Puro siya mga healthy tips ang mga content ng kanyang vlog. Which is good naman kasi hindi lang siya vlogger na simpleng vlogger o ordinaryong vlogger, kundi siya ay by profession. Lisensyadong doktor na kung saan yung ilang mga tao na mayroong mga katanungan pagdating sa kanilang mga kalusugan ay libre na nila itong nakukonsulta doon sa YouTube ni Doc Willie Ong. Kaya malaking bagay. Ako nga minsan,
doon na rin ako tumitingin ng ilang mga katanungan pagdating sa mga healthy tips na meron ako o meron akong nararanasan o kung gusto kong matutunan, doon na rin ako nagtitingin. Totoo yun. O kaya ikaw teacher, pwede ka magturo ng simple na arithmetic. Masyadong malalim, no? So, pwede ka magturo ng mathematics o English, yung noun, pronoun, verb, etc. Simple lang. Yung tipong kaya kang abutin ng mga nanonood o ng kaisipan ng mga nanonood. Huwag naman yung masyadong malalim. Yung tipo nga hindi ka na maintindihan dahil sa sobrang lalim ng tutorial mo. O kaya pwede kang magturo ng kagaya lang ng mathematics, yung 1 plus 1, 2 plus 2, 3 plus 3, o times, subtract, addition, ganyan. So, pwede yon. Pwede maging content yon ng iyong YouTube content. Okay, pangalawa ay dapat ikaw ay hindi mahiyain. Yan. Huwag naman yung tipong wala ka nang hiya totally. Yung tipong konting ano lang, konting keme. Yung tipong kasi sa pagiging isang vlogger ay kung saan-saan ka kasi napupunta. Kaya importante na dapat hindi ka mahiyain. Halimbawa, pupunta ka ng mall, lagi kang may ganyan. May ganyan-ganyan ka. So, yung nasa palibot mo na or nasa paligid mo, tumiting halos nakatingin na sa'yo. Don't mind them. Kasi, as long as na wala ka namang ginagawa, okay lang, walang problema. Tuloy-tuloy mo lang yung career mo. As long as na wala kang naaapakan tao. Yun yung walang hiya. Huwag naman yung tipong yung halos mang-apa ka na ng tao dahil lang gusto mo na ganito, gusto mong mangyari ganyan. Hindi ganon. Okay? So, pangalawang katanungan ay mahal bang maging isang vlogger? Hindi po mahal ang pagiging isang vlogger. Dahil ako man mismo ay ang gamit ko ngayon ay cellphone Android lang. Yan. Cellphone Android lang. Ang mahalaga lang sa pagiging isang vlogger, yung camera mo ay colored. Huwag naman yung black and white. Yung medyo malinaw din naman, yung kahit hindi gaano HD o 720 PSI or PSI ba yun? O pixel, kaya mag-identify ng mga bagay-bagay na makikita naman ng ilang mga manonood lahat ng details, ganyan-ganyan. Pwede ka na mag-umpisa sa cellphone lang. Sa Android phone, pwede na yon. Pwede ka nang dito na rin mag-edit. Kasi merong mga videos editor na kung saan yon ang aking tatalakayin ngayon na lahat ay Android phone lang. O, di ba? Kaya kung ikaw ay Android user, ay pumalakpak ka na. Pumalakpak ka na dahil ang lawak ng opportunity mo na maging isang part ng YouTube. O, di ba? Wow! So, ngayon, Wait a minute. Excuse me po. Ginagawa mo? So, ngayon, ang pangatlong katanungan ay anong mga apps ang ginagamit ko? Una ay ang Vidmate. Pangalawa ay ang MP3 converter. Pangatlo ay ang KineMaster. At pang-apat ay ang Pixel Lab. At syempre, ang panglima ay YouTube Studio o YT Studio. Ang pang-apat na katanungan ay kung paano daw mag-edit. Ayan. Sa pag-edit nga pala ay tatlong klase. Pwedeng computer, kung meron kang medyo malaki-laking budget mo, at meron kang admin, computer na diretso mo. Diba? Tapos, pangalawa ay laptop. Yon, kung medyo angat-angat ka ng content, medyo social ka, bahay ka lang, at merong parang office, o di laptop ka na. Para kasama mo lang yung kahit napasok ka sa trabaho, edi nag-edit ka sa laptop.
o kaya yung Android phone. Yun yung Android na kung saan ay mas mataas ang rate ng makipagsapalaran ang ilang mga YouTube content creator. Wait a minute. Excuse me po. Dahil lang sa Android. Ayun. Kaya sa mga Android user dyan, kaway-kaway kayo dahil ito na yung vlog ko na kung saan ay malaking tulong ito para sa inyo. Dahil gusto nyo magkaroon o dahil gusto nyo maging part ng YouTube, wala na kayong dahilan pa. Wala nang question. Dire-diretso na yan. Diba? Wow! Kaya sa lahat na nagpaplano pa lang na maging YouTube content creator, umpisan nyo na ngayon dahil mas magandang mas maaga mag-umpisa. Kaysa yung palubog ng araw. Halos wala na. Wala ka nang magagawa dahil tapos na ano pang gagawin mo? Huli na. So, umpisahan mo na ngayon. Diba? So, yun lang ang aking mga apps na ginagamit sa pag-edit ng video. So, kung nagustuhan mo ang aking video for today, huwag mong kalilimutang syempre mag-like, mag-share, at mag-subscribe. And don't forget to hit the notification bell na kung saan ay updated ka sa lahat ng video na aking ina-upload. Okay?